Oh, maglo-long weekend po kami. Sana nyo, kayo lang. Tignan nyo kung saan kami pupunta mamaya na ha. See you soon. Bye. So guys, yung pinunta natin ngayon, ang tawag dito is Canibad. Canibad, Matiao. Ibig sabihin, diretso na tayo agad sa dagat, seashore. Yan. So, hindi na tayo kailangan maglakad pa ng sobrang layo. Hi guys. Nag-grocery kami ngayon para doon baon sa isang isla. Isla. Kakaibang isla. Wala, nasum. Automatic kasi sum yan pag video eh. Ito. Long weekend! Saan ba tayo maglo-long weekend? Saman! Sama lang po! Oy, Mr. Jeff! Ano inukay mo dyan? Ginto! Ginto nga! Ito ang mahiwagang tubig. I found gold in Samal. Nature Spring.